Hello! Happy New Year! Merry Christmas! Wish you all the best because maglolocho ako. I'm so hungry. Guys, good evening guys. Magpaksiw tayo sa Kamias. Paksiw sa Kamias dahil nag-go-to mo si Lola Vels. Good evening po sa lahat ng mga buhay, sa mga tao sa mundo. Pakishare na aking live. May mga karoon tayo. Diyos ko, original na kawali. Guys, pakishare, magluto tayo ng paksiw sa Kamias kasi kailangan natin ngayon mabuhay para sa future natin, no? At saka lagyan natin ito, Gabi Nukol, Gabi ni Gabiga. Ay, thank you. Good evening, madam. Nandyan po yung aking Gcash sa taas, sa aking caption. 0945-3781-410. Sa mga nais pong mag-donate at saka mag-share ng blessing, nandyan lang po. I don't want to hypocrite person, but I need cash. Kasi kailangan ko rin minsan maglagay ng Gcash. Kasi may mga tao yung gusto magbigay. Maglolocho. Gusto nila yung akong bigyan ng Gcash kasi gusto nila yung magmukbang ako ng mga prutas-prutas, mga isda. So magluluto ako ng paksiw, yung doy. Ipapaksiw ko to isda, doy. Na may Kamias, doy. Wala pa maniman. So nandito yung kapatid ko, nahuli sa pamasko ko. So susunod na lang na linggong sa kanya. Kaya wala pa kong sahod, naubos yung pera ko. So guys, good evening. This is a kawali. So this is a bangos. So ilalagay natin ang bangos sa kawali para hindi siya bumalik sa dagat. From Pacific Ocean na bangos, 300 miles ang biyahe niya bago siya makarating dito. Naanod po siya ng Bagyo Odette, no? Si Odette daw babalik dito sa Pilipinas para humingi ng sorry. So hindi ko tatanggapin ang sorry niya at saka hindi po ako tumatanggap ng sorry. I need cash para pambili ng yero, pambili ng bubong ng mga bahay ng kapatid ko. Ayan po bangos, paki-share ng live ko. Hindi nyo ma-share kasi rich kid kayo. Charot. Ay bukto mo. So ayan po guys, rich kid kayo, hindi nyo alam. So lalagyan na natin ng mahiwagang Kamias. Asbastilon. Huwag kayo pasusya kasi hindi kayo mayaman. Ganyan nyo na, wala na tayong time. Lagyan natin ng tomato. Lagyan natin ng tomato. Ayan. Sibuyas. Welcome to Erika's Kitchen. Wala tayong magagawa sa buhay, kundi ang palakasin ng ating mga katawan sa pamamaraan kumain tayo ng healthy. Tapos lagyan natin ng tamtak. Sibuyas. Bawang. Kasi hindi ko kayang durugin dito sa lamisa. Baka yung lamisa namin kristal to baka mabasag. Hindi pa to impa sa home credit. Di wala ka mong kwarta. Wa ikay ko ako naman taga Ipaskwa. Bastos ka man ay imo. Wala ka gapangat. Di ka musta sila ni tata. Ayun. Luya. Sana o luya. Mapit ako to dason. Hindi ka ni pa Gcash kung kay tata. Hamba lang si tata ng kay Gcash mo kuno gaan mo kuno 1,000 na balitong to. Kay Gcash siya lang ta. Dason nga mga inadlaw. Ay wala pa ko kwarta. Ayan po guys, napakasimple po. Paksiw ni Ikang. Lagyan natin ng from the ocean, from coconut, pure coconut na coconut na makunat. Kunin ko yung asuka. Mga bayo. Mga bayo. Kita sa langgaw dahil. Ang green ma. Kasi nga po niya, ubo niya sa amin. Ano tayo? Ito mo, oras pa. May ano ka dito kahit itong payo. Usara. So babo. Lagyan natin asin. Bakit naman? Teaser ni Sarah, meron man. Uyapit ko na lang ito na suka. Ang suka namin, isang galon, nilagay ko na dito. Lagyan natin ng bitchin. Mamaya ko na lagyan ng bitchin. So, ilalagyan ko nito,
Ito ay tinatawag na abalong. Hindi mo alam to kung rich kid ka. Ganyan yan pag ano nito. Yan. Lagyan ko yan ng gabi, dahil ngayon lang yan ito yung nangyari sa buhay. Gusto ko kasi may gulay yan na paksiw na may ganito. Natutunan ko po ito na gawin nang mahirap pa kami. Na hindi pa kami nanalo sa loto. Natutunan ko to sa tatay ko at sa nanay ko sang nagsisimula pa lang sila. Nilagay lang yun sa kilid, dahil. Oo, paksiw na may abalong, dahil. Hindi nyo pa natikman to. Rich kid kasi kayo. So kung rich kid kayo, huwag kayong rich kid na lang palagi. Lalo may mga bagyo udit ngayon. Diyos kong Ginoo ko. Ganyan yung burambod. Tapos pakuluan lang. Amalo mo si tata ha. Nga tagaan ka 1,000. I-Gcash ko lang sa iya. Nandito ang kapatid ko. Ayan yung kapatid ko. Si Dali Imbang. Hi Dali! Hi. How are you? Fine. Si kamukha niya si Sara Duterte. Tsura mo na si Sara, day. Sara Butan. Hello! Yan po, tingnan natin. Kasi may mga ulod. Baladayaw ko kali. Grabe, paksiw yan. May mga amo niya. Tapos iluto ko, tumakain ta. So wala na tayong oras kasi hindi naman tayo mayaman. Okay lang kung mayaman ka, roll mo pa pag wala ka ng oras. At saka nagmamadali ka. Grubon mo. Grubon mo. Yun ang tinatawag na grubon mo. So yun, punta tayo sa kusina. Kuluan na natin. Yun. So ayan guys, no? Simpleng ulam. Tapos sabayan nyo ako kumain mamaya. Paksiw sa ano, ang tawag dito paksiw sa gabi at saka kamiyas. Pag gusto lang ko yung nalulutuhon ko diya, kay ako na diya ano, important character ako na diya ga. Tapos lagyan natin ng bitchin para may lasa din. Do wala man katubod mo. May sarado pala. Hindi lumalabas. Tapos, lagyan natin ng konting toyo. Para kahit papaano, hindi po siya maputla tingnan. Tapos, takpan. Buto mo. Ay, sa buto mo. Takpan, balikan after 45 years. Guys, sandali lang guys. Nandun yung kapatid ko. So, nagugutom na ako mga madam. Tingnan nyo mabaya pag naluto. Sarap-sarap niyan, day. Hello, nagbabalik po ang Rhina ng bungangan. Hindi masyadong maganda. Mag-wait lang po tayo ng ilang minuto at saka maluluto na yung niluto ko. Go na tayo sa pagka-dinner natin. Kasi nagugutom etch na aketch. Tapos, Yung si Janko, yung sinagal. Oo. malubos na dahil dahil nga, ano, Ang gapo. yan ko lang nasulat daw kay mapapakulot ko ba si magabot sweldo mo. Wala ko siya. May parito na tabla. Ang gapo na sa Singom. Gusto mo ka po? Kain muna na tayo nito. Wala pa naman ano. Hindi pa dumating yung ano. So marami po akong punkan dito. Ayan. Punkan. Thank you so much sa kay Louis James Marquez. Nagbigay ng punkan. So habang pinapakuluan ko yung bangos, ito muna titirahin natin dahil. Titirahin. Tirahin muna natin ang punkan. Kauna, ubusan nyo na lang cake. Bili na gina nila ni Leo. Hindi na sa tao. Sungkod mo. Phone can. Phone can. So, sobrang tamis po ito na punkan. Kahit maliit lang siya. Oo, para maging masaya ang buhay nyo. Kain kayo ng prutas, gulay. Huwag nyo lasunin ang katawan nyo. Mahal ang dialysis ngayon, dahil. Sa mga kaibigan ko dyan ng mga abroad, no? Pag uwi nyo, kain kayo nito, oh. Pag nakaipon kayo, sa mga kaibigan ko nag-Gcash sa akin, maraming salamat, ha? Naglagay ako ng Gcash, naglalagay yung iba ng mga Gcash nila dito sa live. Kung mag-live din kayo, maglagay kayo ng Gcash nyo dun sa wall nyo. Kasi pangit yan na may nagla-live dito, dyan kayo maglalagay ng Gcash nyo. Para ano yan?
Para kayo ang bigyan, ako ya hindi. Tapos ako ya dito ang nagla-live. Mag-live kayo, may mga sariling wall. Kayo doon kayo maglagay. Share tayo dito. Sarah Olkang, thank you. Kathleen Lamida, good morning, good evening. Ayan po, sarap-sarap. Doon nagalaway-laway. Actually, gutom na po talaga ako. Tamis-tamis. Iba talaga pag may puso ang nagbigay. May malasakit. Pag kumakain ka dito, mabubuhay ka ng matagal sa mundo dahil. Thank you so much sa 35 star. Thank you. Hindi din sa suha. This is a kabugaw. Sa Tagalog, pumilo. Pero gagmay siya kay Bisaya sa tamis-tamis niya ga tutuod. So, to kamusta na? Ang manunugay pang agi-agi ada, mo pala subong balatian. Malakna na sa ganit ng mga HIV da. Gags eh. Amo mo toto, hindi kay kuro mga agi ang balit mo tungtong. Kag kusing o magagadagan sa imo nga mga ano, hindi kagit kay. Mapod sa sakyan niya para na sa duwang motor. Kadelikado na bala sang ano na sa kabuhi na labi naging madakpan niya na kung kapalaki-laki nga agi gali na kay tapos may balatian na naglintian pa na sa Gags eh. ang balong hindi gaag ka mo yung mapilitin siya kay maduko na sa skili kag labi na kunina immune system niya. Ano na saya? Pneumonia. Ang mga ano hindi naman. Ang balong mo sa lugar kay ginakuro pang agi-agi ha. May tsura pa nakadaan. Kadelikado nga daan. Yung balong may mga yali niya tinakan ko lang agi na. Kaya kung babae siya pa magasto mo. Mayo nga agi madakpayan ako panulay man nga agi nga. Dodalok-dalok man atubangan kag ito intuon ng kapitalan kala dasang halo-halo. Ang sakang yan nagkalabalda pa. Gaho ha? Masiguro lang tao siguro live bro tao matiyan. Dapat lang. Pero may sabahan, ganang tawag yun. Hindi sa mga agi naton. Joke man lang natuto pero totoo hindi kagid ya. Pili ang mga tao nga gusto mo doon sa kabuhi mo. May mga bago. Hello baw ka mga galaway man. Uy kanami niya bro doy, kabugaw na doy. Damo ko di start ga. Bakit po ako kumakain ng ganito? According po sa may research ko po, ang aking sopagos po palagi po ako napapaos dahil barado po may mga buhok po na mga kulot na naiwan dito. So kailangan pa po yung lalamunan ko i-reband. So I need to eat the more on cleansing sa aking katawan. So ito yung nagpapalinis. Oo, nagpapalinis po sa ng isopagos. Oo, gahalay lang ko ni Wakal. Basing bangros ko na batok na to. Dugay-dugay, balikan ko to siya. Kanamit-namit, baladam. Wala na po akong pambili ng mga prutas na mga apple, mga ano ito na lang muna. Wala ng budget na ubos ng New Year. Tamis balaga. Habal mo si Tata, Prinseta, gamo ko kuno 1,000 malitongtong. Paskway sa akon. Kay send niya lang sa imo das nga adlaw sa GCash kay wala to sa kwarta kay wala sa kapabangko kay yes will do wala pa nagsulod. Naubos man kwarta ko sa New Year. Kita mo na nago, kung gani gapon wala akong pakita. Tamis. Anong indala nyo kay nanay? Ano salang pagiti ka. Bangos. Pakato ako sa gadas. Bayad to kay ka. Bangos nga dako. Masubay kay Duani. Tani to may matulong tani. Sa kwarto ko, burn out. May aircon man to. Sarap. Tulong na to pagaling naman. Hello, gai ko da bi kadto dinil. Pingi po. Ulam girl, bangos po na paksiw na mayroong gabi at saka kamyas, sarap-sarap. Ganyan kami magluto dito. Yun na yung bangos na paksiw do tinula. Sarap-sarap po. Kahit maliit na siya pero sarap-sarap kayo dahil. Do matuluha ko.
Pag sinabing mukbang. Hindi yung mukbang kayo dyan na itsos-itsos na pagkatapos pag wala ng tao, kinakat nyo at saka dinudura-dura sa balde. Ito yung talagang lunok talaga to dahil. Kata. Ang balala na sana, yung mula nanay, lalaki makakwarta. Buko mo sa pag-abot na Sa mata na yung limuto. Kulang. Tingnan ko muna yung luto ko. Bye-bye sis, Happy New Year! God bless. Ito yung kapatid ko, nakamuka ni Sara Duterte. Kiss. Bye-bye, Nong. Bye-bye, Nong. Ano payong ha? Oo, dalaan talaga to. Bye-bye. Happy New Year, oh. Sa luto. Oo, malapit na maluto. Bye-bye, Nong. Yun. Paksiw sa gabi. Kain. Pagka after ito, kakain na tayo. Actually, nanginginig-ginig na po yung katawan ko dahil nagugutom na po ako. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awiting inialay sa'yo. Alala, dahil minsan tayo ay magkasama. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Wala ako ng kanin, tapos kain tayo guys. Sabayan niyo po ako sa dinner ko. Bangos na paksiw sa gabi at saka kamyas. Ang pagkain ng mga taga-probinsya na hindi nyo kayang i-share, hindi nyo kaya i-post kasi rich kid kayo. Pero pag lumaki ka sa probinsya at may lahi kang kalabaw, giraffe, ostrich, caribels. Da, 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 da. Gusto ko yung kainin niya. Kung ano-ano lang yan, ang mga basta healthy isda lang yan at saka gulay. Mabubuhay na lang ko yan dahil kahit wala ako yung 6 life. Walang love life. Anuhin mo yung mga lalaki sa buhay mo. Na ikaw lang naman ang gagasto sa kanila. Ikaw lang ang gagastos. Ikaw pang masasaktan. Yung tipo na ikaw ang gagastos, ikaw ang sasaktan, ikaw pang titirahin. Tapos pagdating ng sumbatan, ikaw pa yung masama, no? Sabihin niya, ibalik mo yung mudta ko, ibalik ko rin yung pera, ginastos mo. Di ba may mga ganyan na relasyon, pagdating ng oras yan, maghihiwalay sila ya. Lahat ng mga ginastos niya or whatever, o anong mga ibinigay niyo sa'yo, ipabalik niyo sa'yo. Sabihin ng laki, balik mo yung mudta ko. So, ibalik mo na, nalunok mo na. Nakikidukot-dukot to. Tutong. Kulang mo isda dyan. Gutom na di ko dyan. Pakisir naman ng rad po. Yung Gcash ko pa niyan dyan sa baba sa aking caption 0945-378-1410. Gcash ko din para may pabili ko ng ulam bukas dyan. Kunin ko na yung luto ko. Nagutom na ko. Sandali lang kunting adjust na lang malapit ng maluto. Sandali na lang gid. Ito muna yung tira ko kanina na pinakas. Dali na lang pinapatuyo-tuyo ko lang ng konti kasi pangit yung may sabaw. Magalit si Mama Mary. Kung gugutom ko na 3 beses ako yung magbaming sa isang araw, 5.
Isang araw, 5 beses. Kaya bakit hindi pa ako tumataba kahit lamon ako ng lamon? Every 6 hours po nagbabaming po ako, madam. Pinapalabas yung demonyo sa katawan ko at mga toxic. Yun nga kahit po, tingnan nyo mo, hindi pa yung malaki yung tiyan ko. Kain ako ng kain. Kasi pag fiber yung kinakain mo, madaling matunaw. Inuman mo lang ng kape, wala na. Gutom na gikilik. Saan na yung ano? Lagay ko dito. Kunin ko lang yung bangot. Luto na yun. This is a finished product. Ayun, wala na siyang sabaw. Oh, ayan, sarap-sarap. Oh. Kain na din yung gabi. Yun, gabi nukol. Ang iba ara daw. Nagdukot na sa gani gali ho. Nagdutotong na po yung sa baba niyo. Yun. Sarap-sarap. Sarap, tagay ko muna dito. Sarap po, may gabi na siya. May bangos pa. Ng ulo ng bangos. Kain tayo, dam. Paksiw sa gabi. Sarap-sarap. Paborito ko kasi yung bangos. Wala ko na ginausap, pinapagtulong ko. Kahit araw-araw ay ipaiulam sa akong isda day. Hindi ko yung magsasawa. Balong namit na paborito. Sarap wala day. Lagay mo ang balong sa ano sa isda. Mukbang. Yung tinik yan, sinasala na lang ng dila ko. Yung dila ko may pagka-alien to day. Masisins ko yung tinik para ipikit mo yung mata mo. At saka po, sa aking pag-research po, ang tinik po na bangus, binilang ko po talaga. 280 po. Ang tinik ng bangus, dalawa po sila 280. Nagdepende po yung tinik na sa presyo niya, 280 yung kilo. Kung pilang presyo sa bangus, mo makadamo bukog ya. 280 pong tinik ng bangos, kasama na yung ano, kanyang kaliskes. Gamit ayot yan. Mga isang linggo din ako na hindi kakain dyan. Nang bangos day. Kunin ko muna yung ano, kukuha pa ako ng gulay.
ako yan ng gulay. May gulay dito. Yung ano yan ngayon. Luya siya. Ito yung abalong. Lagay mo yan dyan, oh, sa paksiw. Na, nagpabukalan mo to sa mga pabukalan. May mga iba. Paon ko na lang isa. Doon ko siya nilalagay kasi masikip dito ta ano. Ito po yung kamyas na inilagay ko sa bangus. Sarap-sarap. Init. Sa mga hindi po nakarelate ng pagkain ito, pagkain po ito na mga native po siya. Wala po siyang masyadong maraming sahog. Kunti lang po mga sahog nito. Pero masarap na siya. Bangos po siya, bangos. Namit. Kain tayo, madam. Bangos na may gabi. Create your own vinegar. Mag-create kayo ng sarili nyong guluto. Ako lang din na librang galuto sa Negros. Amo niga. Sarap. Kunin nyo yung mga tinik-tinik, ay delikado yung bituka nyo, eh. Sarap. Tatlo kahiwa, ako lang mag-isa. Namit na pala. Dapat yung paksiw. Kung sa amin, hindi ako nagluluto dito dahil kasi tinatabi nila. Paborito ko yung part ng bangus, yung ulo at saka tiyan. So, nandun yung panganay namin kapatid. Pag nagluto kami, kinukuha niya yun, nag-aaway kami. So, dito, sulo ko ganyan dahil. Sulo ko yun dito, yan. Saboy daw, biskotso. Sa lasa ng bangus. Do biskotso dahil. Paborito ko talaga bangus dahil kahit nandun ako sa Manila, nag-order talaga ako kay Lloyd. Nung pumunta ako kay Lloyd kanina, sabi niya, ang dami-daming ulam, Erika. Ba't nag-isda ka? Kasi hindi ko ma-appreciate yung ibang ulam. Gusto ko bangus. Namit. Profesional po dapat ang gumagawa nito. Huwag kayo gagaya kung hindi kayo mga profesional, ha? At lalo na wala kayong mga St. Peter, wala pa kayong mga Boreal. Ako yan, may bayad na kayo sa St. Peter, kaya ginagawa ko to profesional. Mga 3 years pa ako nag-aral po doon sa amin, sa bundok, kung paano po kumain ng bangus. Kasi kung hindi kayo marunong ya,
Baka emergency room ang bagsak nyo. Ako yung lunok lang ng lunok. Pagkatapos ko pa lumulok, may naglulunok pa yan sa loob ng isopagos ko. Pagkatapos ng lunok ko, may naglulunok pa sa loob. Kala nyo tapos na? No! Kala nyo tapos na? Hindi ko yung papayag yung matapos na yung buhay. Kaon pa kuya. Bakit kuya tipirin sarili kuya? Kala nyo tapos na, da. Gutom pa ko. Hindi kasi ako yung kumain ng panangalian. Dahil diretso na to. Namit-namit. Balaga ang bangros. Balaga na may abalong. Gano ako lang nila nakatimplat. Gini mo imo ko lang ni Baraday. Ako namit-namit. Tapos mo ni kaon, lagaw-lagawan mo ni motor-motoran mo ni, tunaw ni siya. Yung bukok. Yung ang ano dito sa buntot, marami siyang tinik. Dagdag. Mga 999 tinik dito sa buntot. Oh. Natlunok ko na yung 99, 900 na lang yung natira. Ang tinik po ng bango sa buntot niya banda, mga 999. So, nalunok ko na yung 99. 900 na lang natira. Dito na part, grabing tinik. Dubagyo ulit. Mukbang. Mukbang kayo ng bangos. Wala mo nang shoutout ng pangalan. Di ba kamubulunan ko na eh. Gutom ko yan. Ako po ang mga hinahanap ng mga lalaki po. Sa akin po, ako po yung number 1 na hinahabol ng mga lalaki. Yung katangian na hinahanap nila na sa akin kasi yung gusto ng lalaki walang arte-arte, marunong magluto, marunong dumiskarte, at higit sa lahat marunong mag-deep throat. Mag-asawa kayo dyan ng sexy. Arte-arte, magastos, tapos hindi naman marunong mag-asikaso sa inyo, hindi naman marunong magluto. At saka ang sikreto dyan, kailangan ang asawa nyo marunong umunawa. Kasi ang pagdating sa relasyon, hindi pa ganda-ganda, pa sexy-sexy, hindi pa ganda-ganda, hindi pa sexy-sexy, pahaba-haba ng pasensya at pag-uunawa. Sa Ilonggoy, bisan ano ta kakapalangga, kaysa iban ka malangga bika, ang botang sa kangay ginatagi sa iban. Tapos ang banay, doon, hindi ka tilaw sang lawas, charot. Bukog, doon, mga dagom. Yung tinik niya po parang karayong, kaya mag-ingat kayo dito sa buntot banda. Oh. Nandito na banda yung buntot niya, parang buntot na ni Jezebel. Oh. Ang mga ugali po ng mga ahas, yung nang-aagaw ng asawa, ang teknik po nila, madam, PMPM nila yung mister nyo, kumain ka na? Busog ka na ba? Ganyan yung mga style nila. Siyempre, yung mga asawa nyo, kung kayo makabasa, sabihin nyo, busog na yan, kasi may asawang nagluluto. Bakit kung hindi sa nakakain, pakainin mo ng talapya mo? Ganun yun.
Next. Next items. Tira pa kong ubas. No? Thank you, Lord. Busog ko yan. Ito yung piki na ubas ang isa. Ito yung isa yung original. Ito yung brand X. Ito yung branded. Oh, tingnan mo sandali lang. Hello! Pagkatapos nyo kumain ng ito yung original, yung ubas na original, puro wax din minsan. Ito kailangan punas-punasan, ganyan-ganyan mo yan dyan. Para mag-balance ang kain mo dahil. May buto mo. Kala nyo siguro, wala kaming ubas dito. Yung ganyan mo na damit mo. Kasi may mga wax. Shout out na sa mga kabit na mga kaibigan ko. Hanggang ngayon, nagpakabit pa kayo na 2022 na. Natumba na yung mga poste namin ng mga wire na nakakabit sa Meralco na naputol na. Sila hindi pa rin maputol. Hindi po masama ang pagpakabit. Naawa naman kayo sa original na asawa. Pero, hati-hati lang, day. Huwag nyo naman ubusin yung oras ng lalaki kasi hindi naman kayo original. Itira nyo rin yung misis. Yung natira sa misis, ihi na lang. Yung malapot, nakuha nyo na. At saka kung alam mo na sa sarili mo na, kuminda pa si Sarah. Kung alam mo sa sarili mo na hindi ka original, dapat ikaw ang mapagpakumbaba para maawa sa'yo yung original na asawa. Kasi siya na una. Hati-hati lang kayo sa lalaki. Dahil huwag nyo naman ikunin lahat yun kasi hindi naman kayo original. Hindi po masama ang pagpapakabit. Oo, kung alam nyo sa sarili nyo na tama ginagawa nyo o hindi masama, pero masama talaga yan. Alam nyo na kaywan yan. Kunin pa ni Pedro. At saka kung ikaw ay kabit, ilagay mo sa sarili ang lugar mo. Ilagay mo yung lugar mo sa tama. Hindi yung ikaw pa yung manugod doon sa original na asawa. Kasi ng New Year, hindi umuwi sa'yo doon ng New Year sa original asawa. Mayroon ako ng ganyan, dahil na kaibigan, dahil yung asawa niya doon ng New Year sa kabit. Siya pa yung nanugod doon sa original asawa, nagalit. Inilagay nyo sa tama ang sarili nyo, mga animal man sila, uy. Ang kabit po, kung maunawaan nyo po ang mga kabit, ang mga second user, ang tawag second user, ang tawag niyan, uy. Yung ginamit na ng original, ginamit niya pa. So, ang tawag niya second user, kahit hindi adik, tumitira. Charot. So, ayun, kaya sabi ko, hindi po masama o baka biktima lang kayo ng maling pagmamahal. Oo. Na wala na kayong mahanap, hindi na kayo marunong maghanap, o wala na kayong choice. Doon na lang kayo, alam nyo na yung 6 na anak na yan. Tapos, na-inlove kayo kasi magaling, mahaba, malaki, matigas. Tapos, may pira pa. Oo, binigyan ka lang 1,000, nag-enjoy ka na. Tapos hindi lang nakauwi kasi nilasing mo. Hindi lang nakauwi kasi mas importante doon ang pamilya. Mas importante ang anak. Ikaw pa yung magalit. Gusto mo pagka-alauna ng gabi, paputahin pa sa'yo. Paano makapunta na nalasing yun? Hindi na pinaalis ng asawa? At saka yung mga anak niya, pinigilan siya. Bakit ganyan kayo na magalit-galit kayo sa original asawa? Magsugod-sugod, mapahiya yan ng January 1, magsambulutan kayong mga animal kayo? Hati-hati lang ba? Sa 15 sa'yo, sa katapusan sa kanya. At saka kung kabit ka, ilagay mo sa tama ang sarili mo. Alam mo na ikaw na nakisawsaw doon? Kuya, sa totoo lang kung matanggap nyo sa sarili nyo, kasi may mga kaibigan naman akong kabit, naawa din ako sa kanila kasi naintindihan ko sila kasi biktima sila ng maling pagmamahal. Minsan nga hindi pa minahal, ginamit lang. Sinikman-tikman kung anong lasa. Pagkatapos, overdose na pala. Ang point ko doon is, kung alam mo na mahal mo siya at alam mo na tiki na yung tao at saka committed na isang tao, may anak na yan, kung gusto mo talaga makihati at naging komportable ka, ibigay mo yung oras ng original at saka yung anak niya, hindi yung ikaw mong sugo doon sa into, kando lang pusan, kakarkos na makaron.
Kita mo ni sinamakan ni day, pakdo ko gini sa ulo mo day makita, taka day. Balaan mo ganyang sakang mo, para lang na isa na son nga adlaw, yung manulong kapag i mo sa New Year, yung sa pitsa uno, yung mangkingakig ka. Shout out dyan kung hindi kayo original, wala kang karapatan manugod. Promise. At saka pag hindi original, siya to kill pag umangka sa motor, bagong layi ngayon yan. Oo, pag original ka, at saka may mga marriage contract kayo, absuelto na kayo. Pero pag hindi ka original at saka second user ka lang, na parang ikaw na yung pinakamaganda, ikaw na yung pinakamasarap, ano yan, nilagyan mo ng magic sarap, yung hita mo. At saka tapos sugudin mo yung lalaki sa bahay nila dahil hindi umuwi. Kasi itong mga lalaki na ito, sinungaling, no, sabihin nila, giwalay na kami. Dito na ako titira sa'yo. Pagka New Year, biglain niya lang uwi sa kanila, yung kabit niya, pinahintay niya doon. Imbis na mag-enjoy ang animal, hindi na nag-enjoy, naghintay. Nang umaga, bumalik. Hindi pa nakabalik, sinundo doon, lasing. Itong mga original na asawa kasi mautak din. Nilasing nila yung mister nila dahil para hindi na makabalik. Tapos yung kabit nanugod. Shout out yan sa nanugod ha. Kala niyo original, animal. Bakit wala na bang lalaki dyan sa inyo? Malaki ba? Mahaba? Magaling? Abot ba yung G-spot mo? Minsan maawa ka rin sa kanila kasi pag nahuli sila, hahampasin sila ng mga paypay, hampasin sila ng tsinila, suntokin ang muka nila sa harap ng kamera, tapos ipahiya, i-live sila, tapos videohan, tapos sipa-sipain. Pero kasalanan nila yan. Na hindi kayo marunong maghanap ng original ng ano dyan, ng single. Alam nyo yung itlog niya, wala nang lasa yan. Alam mo yung katikim ako din ng lalaki din na may asawa, di wala nang lasang itlog niya din. Pag lalaki talaga na single, medyo maasim-asim yun dahil. Tapos parang may pagka-salty. Salty egg. Nagpa-shoutout sa akin dito yung kaibigan ko. Pinasa sa messenger. Sinugo daw siya ng kabit ng mister niya kasi hindi daw umuwi ang mister niya. Itong mister niya sinungaling ng animal na to. Sinabi niya sa girlfriend niya na kabit niya na single, na hiwalay na daw sila ng asawa, hindi daw sila nagsisiping. Umuwi na daw para sa mga anak. Nang sinugod ng kabit, nandun sa kwarto. siya ba yung napagkamala na kabit? Gago pa rin. Shout out niya, aminin nun. Aminin nyo na kasi may asawa kayo. Susugurin kayo ng kabit dyan. Tapos nag-asta-asta kayo na single kayo. Nawala na kayo ng misis mo. Doon ka natutulog sa kabilang bahay. Nang sinugod ng kabit, nakita na doon sa kwarto. Magkatabi ng mag-asawa. Nagalit pa yung kabit dahil muntik sila patayin. Kung sino ba yung hindi original, yun pa yung nanunugod. Baliktad yung mundo ngayon dahil reverse gravity. Shout out! Mga biga-bigaon, iras-irason. mga perti kakatol-katol, mga tinuga. Grabe ganyan pag nagpakabit ka, kailangan malakas talaga ang iyong pananampalataya. Kasi kung alam mo sa sarili mo na nakabit ka, tapos alam mo yung lugar mo, hindi ka manugod. Pero kung ganyan mag-asta-asta na, baka mapatay ka pa ng original na asawa, wag kang sugod-sugod. Buti lang, mabait yung asawa. Ayaw lang mapahiya. Alay kang panulong-sulong daw mga nami, kinang putay nyo nga mga lagupi naman na. Mayo tayo kung muna, blado, nagayuho, mga nagayambi ng itsura. No? Gabusangol na. Ang idisulisoy, ito ang padislumboy, ho? Embot! Kuluya, si Muday! Shout out sa nagapanulong-sulong, hindi original. Kauluya. Kakaiya talaga yun pag hindi ka original, no? Tapos sabihin niya, sabi niya binata siya. Sabi niya, kung tanongin yung mga buti, mga boyfriend, yung kung mga single ba yan, o baka lang yan? Mga hukus-pukus, nililin lang kayo. Nanugod ka doon, ikaw pang napahiya. Buti lang, hindi ka sinakta ng pamilya ng babae. Gaga ka karon ha. Alingang nga. Pinagusto, lang sa batasan niya, panulong-sulong, sa kagwapag-gwapagi ng itsura, kugan. Hindi ka mamanulong-sulong kung ang guya nyo. Gabaga-baga, kag nagapula-pula, natamaan ka maksipel, ang buhok niya, puro bunga-bunga. Nga puro ka mga tato sa balikawang, sa kabilat kahang ka, kag tapos nawian ka lang. Dupiyo-piyo ka, gid.
kadalasan sabi ng mga kabit, pag nag-away sila ng original asawa, kaya ka iniwan ng mister mo dahil wala kang kwenta. Sabi niya. Pangalawa, kulang ka ng oras sa kanya. Pangatlo, hindi ka niya mahal. Hindi ka kasi magaling. Di tulad ko, na sobrang sarap, masustansya, malasa, nilagay ng magic sarap yung hita. Ay, buto mo! Bay, ginagulbaan ko sa pinggan ko, ah. Nakarumbag. Sa mga kaibigan ko dyan, kung alam nyo na ang lalaki may asawa na original at saka umuwi pag New Year, hayaan nyo na, day. Kayo nang magparaya kasi kayo lang nakisawsaw dyan. Sa kanila talaga pelikula yan, nag-commercial ka lang dyan. Commercial ka na wala ka pang bayad. Ikaw lang yung nag-commercial. Alam mo na pelikula ni Princess Fiona at saka ni Shrek, yan nakisawsaw ka na si Sleeping Beauty ka lang dapat. Nimal, manis na ungoy. Huwag kayong mag-agaw. Kadami-dami ng lalaki sa mundo. Kinukulang na nga yung yung iba nga, kinukulang na nga ang supply ng babae. Ang lalaki kinukulang. Yung iba kasi nagbakla na. Yung iba nagbisexual na. Yung iba naging silahis na. Kinukulang na yung lalaki sa mundo. Minsan kami ng mga bakla, wala na kami makuha na lalaki. Kami na lang. Tapos kayo yan, mag-away-away kayo yan na babae sa lalaki. Kinukulang na talaga sigurong lalaki. Na yung ibang lalaki nga, hindi na pumapatol sa babae, sa bakla na pumapatol. Buti pa pag bakla, hindi na bubuntis na, hindi pa magastos talaga ang babae, yung lalaki, wala. Sarap-sarap, Gayahin yung ako, walang boyfriend. Walang sakit sa ulo, pag lasing may mga boyfriend. Minsan nagpapagangbang ako, nagbabayad lang talaga ako, day. Gangbangin nyo ako, bili ko kayo ng 2 kahang litrong Red Horse. Kung gusto nyo maging masaya at magiging satisfied, magpagangbang kayo na. Nagpagangbang ako na sa pito. Dahil ako lang mag-isa daw. Feeling ko na si Snow White ako dahil. Ang kanami. Malaki pagpag-aga, pagkagising ko, hindi ko na naramdaman na umuutot ako. Hindi ko na alam kung nag-i-ire pa ako. Lumalabas na yung hangin. Oo, yung isang taon niya, pinapakasya ko yan sa isang gabi. Dahil pito sila, ako lang mag-isa dahil. Ay, sarap-sarap, baladay. Feeling ko yun nasa langit ako. Hayaan nyo po yung mga sarili. Nyo ko lang komportable. Alam ko hindi po maganda magpagangbang, pero ako komportable po. Ako nagbabayad po. Ako yung sa mga nagagangbang sa akin. Pero bago po namin ginagawa ang ritual, pinapainom ko muna sila ng 2 kahang litrong Red Horse. So, mga 800 lang yung puhunan. Kung gumaganda ako yung paningin. Yung isa nga, muntik pa siya mag-away sa akin. Sabi niya, ako muna. Sabi niya, mamaya ka na. Muntik pa siya sutukan, dahil. Sarap-sarap ka lang, dahil. Mapagangbang na, dahil. Malalaman yung pag hindi pa ako nagla-live, mga 1 week, nagpapagangbang po ako niyan. Tapos, kung pagpagangbang, nagpapagamot muna ako kasi bugbog ang katawan ko. Nagtatago ako sa kuiba. Kailangan ko muna lang magpalakas para next naman na linggo magpapagangbang. Sana all ginagangbang. Oo, wala naman yung mawawala sa akin kasi yung mga nagagangbang sa akin, napag-usapan na mayroon kaming GC. Mamaya gangbangin nyo ako, ha? Sabi niya, oo. Nang naglasing na dahil pinatay na yung ilaw. Yung isa, yung mauna, sabi ko, isa-isa lang. So, 2, sinabay-sabay ko na para dire-diretso. Namin man, Yung tipo, nung pagka-umagay, hindi mo na alam kung saan yung exit at entrance na mo. Amo yan, sa mga kaibigan ko dyan, kung may pira man lang kayo, at saka panandali, ang sarap lang naman ang hanap nyo, mag-hide na lang kayo ng gagangbang, bayaran nyo lang, tapos no commercial break, tapos no extra feelings, no emotion. Pagkatapos medyo na-solve na kayo at nawala na yung uhaw nyo, uwi na lang kayo sa bahay nyo. Matulog, kumain ng lugaw. Uminom ng betadine. Ako yung ganyan, ako yung promised. I will tell you frankly. Pag nangati, ako yan, hindi ko yan mapigilan. Sabi nga nila, mapigilan mo pa yung baha at saka ulan, yung kati ko hindi mapigilan. Kahit kumikidlat, yan na yan nagpapagangbang.
Kahit may mga bagyo-bagyo, yan ay Diyos ko. Wala ko yung pakialam. At saka kung sa mga tao dyan na nagagalit sa akin kung bakit ako nagkaganito, hindi nyo po alam ang dahilan kung bakit. Hindi nyo alam ang pinagdaanan ko. Dati akong manyakis. Kaso na nag-ano lang po ako, nag-adjust lang po ako. May nimpuminyak ako yung madam. Kasi bata pa ako, ina-abuse na ako ng construction worker. 12, 11 pa lang yung 11 pa lang edad ko dahil nakatikim na ko yan ng construction worker dahil nag-bleeding ako hanggang sa after 3 days sinanap ko siya. Sabi ko, kuya, kati-kati. Kailangan gamutin mo itong naramdaman. So, basta bata ka pa, inabuse ka na, nagiging nimpo, tulad sa akin. So, hanggang sa nagkaroon po ako ng control sa sarili, hindi na po ako nymphomaniac. 6 worker na lang po ako hanggang sa naging ano na lang po ako, nagpapagangbang. Bahala kayo dyan kung maniwala kayo, it's a prank. Joke lang po yan. Pero sa mga nang-aagaw, ganyan gawin nyo dahil. Mas masarap kasi pag mahal mo isang tao. Alam mo may kahati ka. Pero tingnan mo ang sitwasyon, habang buhay ba yan? Hindi ka naman magiging masaya niyan. So habang may oras ka pa, pwede ka pang magbago, makapaghanap ng bago, hindi pa naman nagbagyo, makapaghanap-hanap ka pa bago mag-February 14, may kadit ka. O kaya papasok ka na lang sa aming GC, magpagangbang ka na lang. 2 kahang Red Horse lang. Pag uwi mo dahil, feeling mo energetic ka dahil. Lahat ng bakuna na sa'yo. Pfizer at saka nebulizer, may kasama.